Ayan, nagbabalik po ang Rising Stars with Friends. Sa eko ak na kami pintasang itata, di ba? Kasi akla bingraw itatangal daw. Kasi akla datay nilaw, uno bingraw. Napintas laon kasi napintas nga gusto sa tayo tikastoy guys during summer tapno to prevent rays from the sun tapno nga ma-destroy detoy retina kan eyes tayo dati may nga health tips ko kada kayo aside from our health tips, thank you so much Jed Gromas for kickstarting our show for today. Haan laeng nga siksika iti amuna ti kumanta because Rising Stars deti kat a brotherhood, a sisterhood of talents iti Ilocos Norte. Kat dete apo, sumaruno nga ag-perform itatanga aldaw, isuna tigapul ti amin nga multimedia. The reason why I am here, ito'y multimedia nga napanalataman impatugaw idin, idi ko imadadumot din nagbaling nga programa dito NGT Multimedia Distribution Services. He is very talented. He is very loving. He is very doting father of the NGT Wellness Center, a doting father of the Tamayo family. Man nakaawat isupit agbalino ko nga driver ko, di ba? O may nakalalaan je balay. In the person of, my God, the COO of this company, NGT Wellness Center, Engineer, Tatang, Papang, Kasinsane, Uncle, Lolo, kanda dumapay, nakayayat nga karuba. Ayaw po ba Ladies and gentlemen, I give you Engineer Roland Tamayo. Roland, sir. Ayan. Pakita naman, nakagwapo. Hep! Wow! Ay, duwada! Ay, yes. Ada ka tas ka second voice. May lata. Yun mo lang. Yan. Okay, dati nga kantay ka po para sa amin. Hindi kita'y... Apo kasi lang Robin pa din niya. Handa nga may i-pekpek sa tiayat na. Well, apo de. Ayan. Ano may pagkayap na? Mali pa kiti boyfriends. Magka-relate ah. Ayan. Gusto ko yan. Way back 80s. Sige, nabag pa kasi yan rin. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging Sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos, sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking matatanggap. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos, sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking matatanggap. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian.
Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. At dahil mahal kita, handa ako magparaya. Kahit katumpas, ito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas, ito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig. Cheapest and fastest delivery na express sa service. Introducing Motor Express PH. You can now leave your shopping and delivery needs with us without much exposure and interaction to people outside. Mapa-grocery items, medicines, foods, and other essentials and halal certified products, kami na ang mamimili at maghahatid sa'yo. Sinisigurado na ligtas, in good and quality condition ang mga pabili o order sa delivery service na iyong i-avail. Para sa maayos at mabilis na delivery at order mo, ipamoto mo na. Download Moto Express PH app through Google Play that is built to deliver beyond your expectation. Tara na dito sa Moto Express. Dahil moto mo to.